Kain na kayo? Ha? Hindi pa? Oo. Ba't ito nag-iiyak? Gutom na? Gutom na yan? Mga kalingap, ito ang aming unang tagpo. Lubos akong naawa at nadurog ang aking puso nang makita ko ang mga batang ito na gutom at tanging niyog lamang ang kanilang pinagsasaluhan. Habang ang kanilang nanay ay wala, nagtitinda ng walis upang makabili lamang ng bigas. At sa oras pong ito, kami ay bumalik sa kanila upang ihatid ang tulong. Ay mga kalingap, at andito po tayo na ulit dun sa sa bata mga kalingap na kumakain po nung yog. May dala na po tayo mga kalingap na na yan, bigas, tsaka groceries, tsaka mga kalingap, mga damit nila. At sobrang nakakaawa po yung mga batang ito. Nandiyan na po mga kalingap. Sige kuya, bilhin na natin. Oh, bigat kuya. Ito yung groceries, tsaka may po ito. May ito po mga kalingap groceries. At meron pa pong damit doon. Napasama ka ni Pia ni cellphone. Oh, may bata. Nay! Kayo po yung nanay ng mga bata. Ano po yan, Nay? Kayo ng walis? Ano ito? Ano ito? Sige, Nay, salamat. Ini. May dala po kami ng groceries. Kasi nung maabutan namin sila, wala pa silang pagkain. Wala nga po, nagtinda po ako ng walis. Nagtitinda ka po ng walis. Yung pong pagdating niyo po dito, nagtinda po ako ng walis. Si May hika po ay. Ay, may hika din. Nahawaan nito. May hika din po pala yung mga anak nyo. Ito po kagabi si Pia. Magkano po ang kita nyo sa loob ng isang araw? Ay, minsan po, lang, 60. Kapag nakakabinta ng nyug, nadagdag naman po. 60 pesos po. Napapagkasya nyo po yung 60 pesos? Yan po, 80 man na po yan. Basta mabenta. Opo. Ay, grabe. Paano po yung pagkain nila, yung gatas nila, yung diaper nila? Ano pong ginagawa nyo na lang? Hindi na po pambili na lang pong pagkain. Tsaga-tsaga lang po sa walis. Oops. Ito ang kalingap para naman po itong mga naman po ito, damit naman po ito. At Nay, ito po, may damit pa po. May damit pa. Nay, ko po ito sa niya. Ano po sa At ito po, may bigas. Yeah. May bigas. Hindi ko po yan, Sir Alvin, naaasahan. Maraming salamat po. Yan na yun. At para po. Salamat, Sir Alvin. Welcome po. Ito po yung baka mabigat po yung bigas. Baka masira yung Siya nga po. Opo. First time ko kita ng isang sakong bigas sa bahay. Pero ngayon na yung meron na. Siya nga po. Tsaka ito po, may groceries pa po tayo mula po sa sponsor at sa ating channel. Opo, salamat po sa lahat na sponsor. Lalo na po sa inyo, Sir Alvin. Ito po talaga inaasahan.
Salamat po talaga. Ayan po. At Salamat, Sir Alvin. Malaking tulong po yan sa amin. Sa lahat po sponsor sa amin. Salamat po. welcome po, Nanay. Ito na po yung pagpapala na mula sa Panginoon. Tawin. Na. Na siguro na nagdadalangin ka po na matulungan din kayo. Opo. May magkaroon ng medyo masaganang pagkain. At ngayon po, tinugon ng Panginoon yung yung mga dalangin niyo po. Salamat po. Bubuksan ko na ito, ha. Opo. Ito. At may bigas na, may groceries pa. Meron pa mga damit. Salamat po. Groceries muna po, mga kalingap, ang bubuksan natin. Ahem, may ibo din si Nilagnat po yan kagabi. Nilagnat ka din? Siya po yung may sakit kagabi. 2 gabi na po yan may sakit. Grabe, siguro na sa na din. Sa Salamat po. panahon, uso ata yan ngayon. Yung lagnat sa mga bata. Ibig sabihin ay may mga hika pa pala yung anak mo. Yun po ang pinakang mahikain sa mga anak ko, si Ian. Asan po si Mr. Nay? Hindi pa po yun mauwi. Ano pong trabaho niya? Ano lang po yun, i-reistra doon kay tiyo niya po. Minsan lang nga po yun makauwi dito. Minsan lang po makauwi yung anak. Opo. Biskuit. Ako mag... Minsan nauwi naman 500 yung babayad mo sa tindahan. Pag nakakautang kami kasi pag ako naalis, wala 500 akong po sa isang Sa isang linggo po, nakakauwi naman po siyang 500. Isang linggo 500. Tapos yung 200, pamasahin niya po yung papuntang Binson. Mama. Di ba, 300 lang yung naiiwan. Opo, hindi, wala na pong matitira at nagbabayad po kami sa tindahan. Yung iniiwan ko po sa mga bata minsan kapag mayroon pong napautang. Maawa ka din kasi kami yung ninangat-ngat ng bibi mo yung yung nyug. May bado na. Ilang buwan na po ba yung anak niyo? 9 po. 9 na. Mama. Wala pa po itong wala pa po itong 5 buwan na iiwan ko na po ito. Sa hirap po baga ng buhay. Alaga na. Ikaw ang tag-alaga. Buti na ang mabait naman itong Ito nga po. Hinihika. hinihika. Mm-mm. Napatingin na po na sa center o sa Hindi po. Papahilot ko po mamaya. May binta ko po yan walis mamaya. Papahilot ko po ito. Mamuti. Mamuti. Salamat talaga, Sir Alvin. Hindi ko talaga inaasahan. Promise. Ito, bubuksan ko na ito. Kita rin. Salamat po. Dahil First time na mayroon diaper niyan. first time na. First time po talaga. Siyempre may mga Salamat tinapay. po. Kakalimutan ng maayos. Ito mga mapupuno ngayon ng blessing ang mo. Salamat po. Mga biscuits. Ma. May gatas kayo. Salamat po. Tamuya. Malikot. Ay, puti init. Banga. Yan, pwede yan sa lahat. Ano? Dahil yung mga kalingap po. Hindi tayo ng mga instant noodles, mga kalingap. Puti pa. Salamat po. Kape, Nay. Salamat po. Nakangiti na si Nanay. Ito pa po. Pa. Asukal, Nay. Dilata. Salamat po Ay, sa lahat. punong-puno po talaga, Nay. Punong-puno ng biyaya ang nyo. Sardinas. Iyan.
Yan na, oh, Nay. Ang dami, oh. Ang dami nga po. Salamat po sa lahat na sponsor. Opo. Salamat talaga, Sir Alvin. Yan, Nay. Grabe, oh. Ayan. At meron pang, meron pang damit. Salamat po. Ito po, damit. Ayan. Ay, may bola. Wow, may laruan na. First time anong laruan. Wala to to. Okay, kanino to? Kanino to? Iya. Oh, kanino to? Ay, nag-aaga. First Ay, time lang po yun dito yan. na mayroong Dito yan, oh. Tutoy sa'yo to, tutoy. Iyan. Ay, hindi naman. Oh, sa'yo, Pia. Madami po, oh. Salamat po talaga. Iyan, sa'yo magpag- Kasya ito sa'yo, Pia. Nag-ano na po yung mga bata sa ball. Uy, ate, huwag Yan kayo po. Oh, mag-away. ito. Sa'yo din ulit, Pia. Madami, oh. Salamat kayo kay Sir Alvin. Uy, sa kuini mo. Magpasalamat ka mo. Oh, ito. Oh. Yeah. Kanino to? Baka kasya sa'yo, Nay. Hindi pala kasya kay nanay ito. Medyo, pagdalaga na lang. Bola. Tingin daw ito, ate. Dami, oh. Oh, kanino to? Ate. Kanino? Salamat ka, ate. Oh, sa'yo na lang. Oh, kasya yan ata sa'yo. Salamat po. Dami po, oh. Si ate Oh. Pia. May maikli. Salamat Dami, oh. Oh, short. Salamat po. Mga daming pambabae, no? Oh, ito, pang lalaki naman ata ito. Oh. Oh, kasya Thank you naman ito, ito sa kuya. ano. Salamat ikaw. Salamat ka po. Mm. Salamat ka. Salamat. Damit. Nanay, baka kasya sa'yo. Ah, Salamat po, sir. polo. Oto kay Pangsimbay Malamig nyo ang na eh. panahon, tama yan. Ha? Malamig ang panahon, tama yan. kami. Mm. Kamatay. Madami po dito. Mga kalinga. Pili na lang kayo ha yung kakasya sa inyo. Oh! Pag-eskwela, sino nag-eskwela? Ito po si Ian. Oh, sa'yo. Nag-eskwela ka. Salamat po. Ay, sa kuini. Kuya ini. Oh, kanino to? Sa Pia. Okay, Pia daw. Kay ate. Kayo na lang mag-ano. Madami po mga kalingap. Salamat po. Ay, pantalon, malaki na. Mama. Madami po dito. Magaganda po. Magaganda yung damit. Galing ibang bansa. Salamat po. First time nakaanok, suot ng pang-ibang bansa. Galing ibang bansa. Salamat po. Ayan po mga kalingap. Sobrang dami oh. Kuya ini. May laman na Pia, bagasan ta. Welcome. May laman na po. Oh, nanay! Kasya po. Kasya mo po. Uy, uy. Nanay. Ijak. May uniform ka na. Pag malamig. O, pag malamig. Kay ate Pia. Pwede din ito sa ano na? Sa lalaki. Sa lalaki, oh. Sunga kay Pia. Ganda, oh. Salamat po. Pwede sa lalaki po. Nakakatuwa naman po. Welcome, nanay. Ang lakaw ko ini. Ang lakaw mo, may magay ka malakaw. Panglakaw. Pang lakaw ko. Yung mga ano na, puro pa, mga pambabae po. Mga ano. Sa kuini. Oh, ito panlalaki to ha. Oh. Ayun po. Oh. RJ. Panlalaki. Mayo pa yung sa Oh, RG. O, bigyan mo ng bola. Bigyan mo ng bola. Dali. Hinihingi. O, ito na pagpaligo ka. Ay, Ay, hindi. Sa bata din, pag naligo yung bata. salamat po. Sa Kala ko towel. O, Jack and Poy kayo, dali. Jack and Poy kung Mag-impoy kanino. daw kayo ni ate. Jack and Poy kung kanino. Mag-impoy kayo ni Ah, ate. kung kanino to, dali. Jack and Poy. Mag-impoy kayo. Ganyan, oh, dali. Oo. Mag-impoy na. Ah, sige pa. Wala.
Oo, kay ate. Ano yan kay ate? Talukay. Share na lang kayo. Opo. Share na lang. Share na lang. Ito pa. Nanay. Opo. Salamat. Asya po sa inyo, nanay. Dami Taglamig kayo, mo. mga taga pang ibang bansa ang damit nyo, nay. First time lang yan po, Sir Alvin. Ito, first time nyo po. Opo. Kuya, Arjay. Ito, meron pa si RG din. RG Kambal. Kambal na kayo. Pag may eskwela kayo, ha. Dami po. Ang dami mga kalinga. Kay Pia. Kay Pia din. Kay nanay. O, nanay. Opo. Diba? Ang dami po blessings sila. Matasa Oh. ka yan. Dito Ito ate. pa. Salamat po. Kayo, ang cute nito, oh. Kay Mama. Ikaw, Sir Alvin, gusto mong walis? Wala ka na po ata walis. Meron naman po, nay. Mayroon po. Opo, salamat na lang po, nay. Salamat na lang. Madami pa dito, oh, mga nitotoy. Salamat po. Ako. Ako. May mga ano ka pa, nanay. May mga kahon ka pa. Lagay yung pong damit. Nasa bintana yung damitan niya. Ay, nasa bintana po yung ano. So, ibig sabihin na ito, ano na, lalagyan nyo na ng damit. Damit po. Sige na. Tsaka ito, oh, mga kahon. Salamat po. Welcome po, nanay. At nabigla kayo, nanay, sa blessing. Opo, gulat na gulat po nga ako. Nakakatuwa po. Ayan po. Yan, ang dami na ng blessing ni nanay. Ang dami, oh, napuno na yung ano mo. Ano to? O, tulugan nyo po. Ayun po. May lagayan pa, may damitan pa. Salamat po. Tataw na naman yung ilan. Ani? Bigay. Ayos ito bigay. Ayaw mo talaga, Sir Alvin? Ay, hindi, nanay, meron pa naman, nay. Bibigay po sa atin na ate yung ano. Salamat na lang po. Salamat din po. Tawatan with nito tayo. Tawatan. Ayan po mga Ito, ate. kalingap at ito na. Sobrang dami ng blessing. Ngayon, nakakapanira na kita. Salamat ka, may diaper na ikaw. Ito mama, oh. May diaper na si Tutoy. Tingwani po. Anong masasabi mo, ano, Tia? Masaya ka man, ang daming blessing. Ano ang pinaka nagustuhan mo sa lahat? Pinaka nagustuhan mo dyan? Sa kuya niyo. Damit? Pagkain? Pagkain po. Ano? Bulabog. Iya. Ano? Kaya po Ano talaga, ng bulabog mo yan? kaya po talaga mga bata. Nay, lahat sila nag-aaral. Hindi pa po. Oo. Yung, ito, hindi, siyempre, bata pa naman. Yung po Ilan silang nag-aaral, Nay? Dalawa po yun. Isa po sana papasukin namin po kundi wala pang registro. Ito pong isa. At ito po, dalawa po pala. Tapos yan tatlo ang hindi pa binyag. Okay lang naman mag-aral kahit hindi binyag. Opo. Kailangan lang talaga rehistro. Iyan. Rehistro. Mama, Ito ano masasabi mo? May mga pagkain na kayo. Ha? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Meron na kayong pagkain. Yan, very good. Very good. Ka nag-aaral na po ito, Nay? Opo. Ay, medyo ano ata ito ah. Kaming dua. Kayong dalawa, saan kayo nag-aaral? Atungon. Tungon. Anong grade? Ha? Kinder? Kinder kayo parehas? Buti na, napapag-aral mo na eh.
Kaya po, kapag wala po silang baon na ano po ako nang walising, para may baon lang po sila tsaka pag-imusal. Pera po, pera. Buti na naiiwan mo na yung mga anak mo. Kaya po, i-stress lang po. Para may makain po kami pagdating ng gabi. Minsan hindi kayo nakakapag-almusal. Hindi po. Kasi minsan naabutan namin. Kasi almusal. Buti nga na at yung anak mo ay nasa laban. Kapag mayroon naman po nagbibigay sa amin kape, hati-hati na lang po kami sa isang baso. Minsan hindi na po ako nakikisali. Matanda na. So minsan pag may kape, sa isang baso. Opo, hati-hati po sila. Itong mga anak niyo po. Grabe talaga ang ano. Nag-away-away yung anak niyo sa laruan. Po, first time po kasi nila magkameron laruan. May sakit po si Totoy. Opo. Kaya di masigla. Nakakadidi po siguro ng pagod. Nakakapag-breastfeed pa po pala kayo. Oo. Hello kay Sir Albi. Hello. Hello ikaw. Nika. Nahihika din siya. So, Huwag yan anak ko. sige na at ikaw na lang pong bahala dito sa mga dinala Salamat namin. Para makabuelo ka na din sa mga gamit. Hindi na namin kayo na ano. Sige na at bless na lang po. Tagan niyo lang ang loob niyo. Ay, salamat po sa lahat ng sponsor sa amin, lalo na po kay Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Di ko po talaga ito inaasahan na darating sa amin itong blessing. Salamat po. Sige na bless po. Kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating charity vlog. Salamat po kay Ma'am Evelyn at saka kay Ma'am from Hong Kong. At isa din po sila sa mga nagpaabot ng kaunting tulong para sa kanila. At dun po sa damit kay Ma'am Maris, salamat po sa mga suporta at sa mga hindi po na-skip ng ads. Maraming salamat po. Patuloy po tayong nakakapag-abot ng tulong sa mga kababayan nating mga kailangan. Thank you po at don't forget to subscribe sa channel natin Kalingap Alvin, syempre kay Kuya Val at Edna, kay Kalingap Rob. At sa misis ko din po mga Kalingap. Salamat. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin,
na kayo ay tulungan, hindi mag-aalinlangan. Para sa kanyang kababayan, hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao, mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malapit